Mag-fishing kami ngayon. Mga kagwang. Alright. Sirida. Saan kami mga kagwang? Welcome to my channel. Mga kagwang, ano kami ngayon? Mag-fishing kami ngayon. Yan na yung bang samahan ko. Mga kagwang, mag-fishing kami ngayon. Kagwang Jojo, kagwang Mel. Wamit ko ano? Ang atong target karon kung anong ka, si Rina. Target namin mga kagwang, si Rina. Oho. Kung babae, balik namin para pasanay ba? Hindi na ibang member sa likod. Oo. Mga member namin bago yan, oh. Mga junioran. Junior fisher. Oho. Kwan bro, mahal bro, ang katong gabalit ang charge kapag sa mga kwan siya bro, mga hindi ko ba si kwan, simpit kapin. Ako mga charge. Wala. Hindi pa tayo, kung galing kita ng sling gas mo. Prepare muna sa mga gamit mga kagwang. Kapili sa Jo. Okay na, na-ice mo na, na-ice. Oh, nice. Okay, sige. Okay. Oh. Sige. Sa Jo. Okay. Ayan yung service namin mga kagwang, oh. Ayan, mga fishing rod. Ready na mga kagwang. Kwan. Katong na siya kwan. Basta mo to. Oho. Oh, so magbayad sa parking no. Kaya atong to ibutang sa ako no. Kuha mo na kami ng ticket mga kagwang. Para sa parking. Kami kuha ng ticket, parking ticket. Tama, ang plate number. Ako kuha ng plate number. Sige bro. Okay guys, titigil ko po. License plate bro. Oh. Bilang, 2. Oh. Ako na. 620 man. Kailan? Hindi, 6 pa man to. 6 pa to. Kailan masih dapat effort dito?
Done. Limon, di ba? Wala. Wala, ito no, wala na pan boss. Ito lang pan. Wait here. Oh, right there. All right. Okay. Yan na yung service namin mga kagwang. Go! Oh no? Kainit ba? Init? No? Tama, dapat pikas sa side no? Dito bro. Oh, di bro. Sige. Meron na kaming mga kasamahan dito mga kagwang oh. Ayan sila. Oh. Oh. Naka-close mga kagwang. Ito lang kami ngayon sa labas. Mga kagwang oh, nanami, ready na midiri. Diba, kagwang mel. Segol. Atong target karon Serena. Serena. Ako. Serena tong target karon. Oh, ni. Una number 1 target na. Ha? Kagak na. Diyan na mga kagwang, ready na si Kagwang Jojo. Basta mga kagwang, Serena yung goal. Serena at least kung maubos-ubos man siguro barilis. Think ano daw bro, big. Think big para di tama frustrate ba. At least kung ay kubit gamay-gamay sa Serena, siguro barilis. Barilis mga kagwang. Alright. Right.
First one. Fish. Alright. Kagwang Jojo. Fresh na fresh yan, ha? Bro, Mel. Oh, there's a seal. Oh. Oh no. Oh. All right. Wow. Oh, daming kuha mga kagawang, oh. Yan mga kagawang. Buka mga kagawang, oh. Mga kagawang, change goal mga kagawang, change goal. Target namin yun, ano na, yung seal na lang. Kasi yung kuha namin mga kagawang, hinahabol lang mga seal. Oo, yun na lang yung target namin, yung seal na lang. Sige mga kagawang. Dolphin, yeah. Dolphin mga kagawang. Dalawa yung dolphin o seal. Kagawang, sa awa ng Diyos, isa pa lang yung kuha namin. Pero okay na kaysa wala. Sige mga kagawang, try pa namin, baka may may madagdag pa. Nakaisa na ako mga kagawang. Masyado malaki, oh. Nakaisa. Mga kagawang, yan yung target natin mga kagawang, no? Kasi mahirapan kami kukuha ng isda mga kagawang. Kasi hinahabol nun. Malaki masyado mga kagawang. Mga kagawang, mo. Oh, dalawa, oh. Malaki masyado mga kagawang. Para makita mo kung saan mag-landing yung ano mga kagawang. Kasi ang dami mo mga kagawang, oh. Lumubog ang ilaw. Mga kagawang. Yan mga kagawang. Ilaw yung mga kagawang. Diyan yung mga hook ng mga kagawang.
kagwang. Mga kagwang, may huli mga kagwang. Tingnan nyo mga kagwang. Tingnan nyo mga kagwang. Oh. One piece. Oh, mga kagwang oh. Oho. Oho. Piki na, piki na. Oho. Oho. Alright. Magkaya mo ba? Mga kagwang. Huli naman mga kagwang oh. Bulo na masyado yung lalagyan ng mga kagwang. Tingnan nyo mga kagwang ha. Ito mga kagwang ha. Yan mga kagwang. Tingnan nyo ha. Mga kagwang ha. Yan yung lalagyan ng mga kagwang. Bulo na masyado mga kagwang. Yan. So itong pasti mga kagwang. Puno na yung masyado mga kagwang oh. Puno na yan. Ano alright. Oh yan oh. Ano yung masyado mga kagwang oh. Tapos ito pa sila mga kagwang oh. Buhay pa kasi mga kagwang. Yan oh. Buhay pa oh. Isa. Isa. Ha? Ha? Okay lang. Hindi ba ito? Ayun, isa. Ah, ito. Kita yan ang nagawang of, ay pa oh. Mga 9 mga kagawang ano. Magano na kami ligpit ng mga ibang kami dito mga kagawang. Parang mga kagawang may huli naman ako mga kagawang. May huli naman ako. Oh, ito mga kagwang oh. Ha? Sorry. May huli naman kagwang si Kagwang Mel. Oho. Lalagyanan mo mga kagwang. Siguro mga 5 tons na. Oh my God! Wow! Alright. Alright. Mga kagwang ako, may bagong huli naman mga kagwang. Makerel. Isa. Inukot lang yung isda.
Pero ano masyado yung lagyan ng mga kagwang. Ito ba? Dapat sana dump truck yung dyan namin dito. May huli naman kagwang. May huli. Oh. Ito naman oh. Ano? Oh. Kontin lang dito kami mga kagwang. Guli. Ako bro ba? Pero di sunod. Sunod. Iha. Ito na yung last mga kagwang. Ikot na. Ligpit na kami. Keren. Kagwang. Magbibita kami mga kagwang. Sira na. 9:45. Nakalala namin itong mga ano namin. Itong pauwi na. Yung labas mga kagwang. Ilaw. Pauwi na kami mga kagwang. Tapos na, ang dami namin kuha. Alright. Five minutes to 10 PM. Nakakatulong talaga itong ano namin mga kagwang, nabiling ano itong cart. Nandito na kami mga kagwang sa sasakyan namin. Yung bulsa na namin. Yung goal namin sana. Yun sana yung goal namin mga kagwang oh. Yung ano Serena sana mga kagwang. Kaso na ano andun kasi yung andun kasi yung seal. Kaya nag-change kami ng goal yung seal. Ang problema naman ayaw ng seal kumain nung bait namin. Yan sana mga kagwang. Kaso di natuloy kasi bawal daw. Kaya yung na lang, pero marami kaming kuha, yung mackerel at saka yung sardines. Nantay lang muna namin si Kagwang Jojo. Uy, dito pala si Super Pangga oh. Kailan no? Super Panga. Ay, dito pala Panga. Super Panga, uy. Mayroon siya yung sa Barilis. Nantay namin si Kagwang Jojo. May binili lang. Pauwi na kami mga kagwang. Pagod. Pagod pod. Pauwi na kami mga kagwang. Sila na ako dito. Bang 1 minute. 1 minute. Ito na siya 1 minute.
Okay, di mo na updated ako. 1 minutes na. Now, turn right. Now, turn left. Mga kagwang, kung kailan kami nagplano na uuwi, doon na kami maraming nakuha, tsaka marami ng isda. Pero okay lang, malamig na rin. Karating lang namin mga kagwang. Mga lokal mga kagwang. Sharing kami sa mga isda mga kagwang. Ito na yung kuha namin mga kagwang. Ito na yung share ko. Tanggalin ko lang muna yung mga dugo tapos ilagay ko sa freezer. So, 11 na dito ng gabi mga kagwang. Ito yung mga kuhanan mga kagwang. Nalagay ko na sa freezer mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.